Chino! 오빠, Hoy, ikaw na talaga nga namang nakatunganga. Hoy, ikaw na talaga nga namang malungkot. At hoy, ikaw na nagsisenti-senti kasi umuulan sa labas. Ang tanong ko lang, bakit ka nakatunganga? Siguro ikaw ay nawalan, di ba? Shoutout natin yung mga nawalan ng kaibigan and at the same time, nawalan ng jowa. Oo. Paano ang ginawa mo si Bes? Huy! Yan yung mga nagjojowa ng best friend. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, double whammy yan. Kumbaga 2 beses ka masasaktan, 2 beses kang mawawalan. Mahal. Ang inyo napapakinggan ng walang iba. Ako to, ang Spice, yung Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. Makakasama ko 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. Diba? 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama ngayong Monday evening. Diba? Talagang nga namang yung iba dyan ay parang ayaw pang kumilos kanina. O di kaya na late. O di kaya ayaw talagang bumangon. Kaya naman, in-extend nila ang weekend tapos final sick leave. Alam ko yan! Pero hindi ko pa nagagawa yan. Baka nakikinig ang aking station manager na si Nicole Yala. Hindi ko pa nagawa yan Talagang meron akong responsibility sa aking isa sa mga strengths ko yan, ng responsibility. Anyway, ito yung sinasabi natin kanina, mahal no, na minsan kaya tayo nasasaktan. Minsan kaya nasasayang ang panahon, oras, pera, and at the same time pagmamahal natin ay dahil sa taong minamahal natin. O di kaya hindi sila yung tamang tao. O di kaya dapat hanggang dun lang sila. Kaya kung best friend mo, wag mo nang jowain. Diba? Ako talaga, hindi talaga ako push dyan, hindi talaga ako support kapag gino-jowa nyo yung mga best friend nyo. Bakit? May mga negative effects yan. Sige, tonight sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo DJ Kim Chino. Tingnan natin, magkaalaman tayo kung bakit ayokong gino-jowa ang mga best friend na yan. Ibibigay ko ang 3 dahilan kung bakit hindi dapat gino-jowa ang best friend. Ito na mahal. Unang-una, huwag si Bes kasi pwedeng mawalan yung friendship mo kapag naghiwalay kayo. Nawawala or natatapon na ang friendship. Totoo naman yan, di ba? From best friend, naging jowa, tapos nung hindi kayo nag-workout, ay talaga nga namang itatapon mo na rin ang friendship. Imposibleng mabuo pa ulit yan or imposibleng mag-maintain yan, lalo na kung ang pangit ng breakup nyo. Diba? Iba yung tampuhan Iba yung tampuhan kapag magkaibigan kayo at iba ang tampuhan kapag magjowa kayo. So imagine niyo magiging ganun i-upgrade niyo yung relasyon niyo sa magjowa, tapos kapag pumasok pa yung selos, expectations, tapos mag-aaway kayo, magkakasitahan, mahirap nang ibalik muli ang friendship o masasabi kong imposible nang mabalik ang friendship niyo. Ito yung sinasabi ko kanina nung unang-una pa lang. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, mawawalan ka ng kaibigan and at the same time, mawawalan ka ng jowa o partner. Diba? Dalawa yan Kaya as much as possible, kung kayo'y naghahanap ng jowa kayo dyan, might as well humanap na lang kayo outside of your circle of friends. Para kung magka-break man, hindi na damay-damay. Diba? Hindi na madadamay yung friendship at love life mo at the same time. Ganun lang ka-basic yan. Diba? Huwag nang tikim-tikim kay Bes. Kaya nagkakaroon ng dahilan talagang tamang hinala o di kaya magka-anxiety yung mga may jowa sa mga best friend na yan. Minsan hindi natin alam kung tao ba talaga yan o ahas. Di ba? Dami ko na kilalang relasyon na nasira dahil kay Bes.
Anyway, hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa akin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!